Focus mo dito. Ay. Uy, kamusta ito? Ha? Oh, voice call, I can. Loudspeaker ka, automatic maka. Singa mo matatawagan mo si Fernando. Yunesa! Nangunutang ko lang. Salamat, Hasan. Malapit na. Na, matanoy. Hi. Palingon mo ba? Palingon mo ba? Magandang. Hi. Mukhang tahimik si Mama. Ah. Uy! Wala ko ako ba na kayo eh? Wala ko ako. Paano ha? Ay, madam. Gagana ni madam ha? Inatan? Inarin? San Carlos? Malapit na siya. Okay, balag sa offer dyan eh, siyempre. Hindi ka pa. Ganun yun. Gano? Hindi, dyan kasi ang kapi-pressure dyan. Gano kapibinta mo? Relax. Wow, Medvin. Ganun yun. Ayan na. Malapit na siya. Okay. Tumbok. Sige sila. Sorry mo pa, hindi nakuha. Malapit na. Yan na. Ayan na. Karamihan ng mga nakagarong kasi mabilis eh. Alam, tapos parang pabalik na, hindi na napunta na yun. Mabuti ba? Magagawa kung saan nakagarong. Saan na? Mahirap ang silin ng siga sir. Iwit ka na. Malapit na yan. Ayun, kumaan. Ayan na, ayan na. Nine na. Hindi pa. Mas laki. Ayun na, malapit na, ayun na. Garong niya may pang may Sir Jerry ka O, yun na. may mantikin niya. Lalabas na yung kotse dyan. Kasi karamang mo. Kotse, napunta yun. Sa pool. Baka-baka ko to. Grabe yun. Grabe. Yan, masarap Tapos yan. nira may kinatang may alawang garong mo twisted na pero kasi kinatang may malagkit rin. Mangga ko to may nakasako-sako. Grabe ko lang daw. Tira na. Napabali. Nakasawit daw. Para sa paso. Patik na. Grabe ah. Wala yun, may punti-punti, kultura. Aman, grabe. Nagpapatik to yan. Tamay. Mga pini ha. Ito tayo dala, no? Ato palusog yung SUV. Malapit na Paborito siya. namin, may pick up. Maong tawalikin. Non-fire extinguisher. Yata na kasi. Pati yung fire extinguisher. Sa tindahan. Sa tindahan. Tindahan sa- siguro. Kay Kuya Butch siguro. Kuya Butch. Sa ano yan? Tagahanga ni Ma'am Anya. Oo. Kaya palagi Go. pinakain na